Muli magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga sumusubaybay sa live streaming ng Holy Mass dito sa Diocesan Shrine of Jesus, the Divine Word. Lord, anong isasagot ko pag ako naman ay tinanong ng katanungan na iyong ibinato o iyong inilahad sa iyong mga Taga sunod. Pwede po bang mangopia? Naku, no. ito ang magiging crisis natin ngayon. Ano? Yang sa ating new normal. Naku, paano nga kaya tayo makasisiguro sa mga isasagot ng mga estudyante? At ito, sa Ebanghelyo ngayon, ano nga ba? Paano tayo makakasiguro? Lalo na nung tanungin ang mga disciples, yung unang tanong, madali lang eh. Sino raw ba ang anak ng tao ayon sa mga tao? Kahit pa anong sabihin nila, ay maaaring hindi gamitin ng Panginoon. Kung tama man, kung mali man dahil ito ay narinig nila, ay pwede nila sabihin na, eh, Lord, sabi nila eh, sabi nung iba, oh, ikaw si Juan Bautista, ikaw si Elias, ikaw si Jeremias, o oh, isa sa mga propeta. Though, kung titingnan natin yung mga sagot na yon, ay maganda ng mga sagot. The Jesus being compared to, or uh, inaakala ng mga tao na si ay si Juan Bautista, si Elias, si Jeremias, o isa sa mga propeta. At yun nga sabi ko kanina ay merong maaring kadalian ang pagsagot sa tanong na ito. Subalit, may mas siguro sa standard ng mga apostles sa mahirap-hirap na tanong at sa iba ay maaring Nananalangin ako, huwag sana ako ang tawagin. But then, Jesus called Peter. Tinawag ng Panginoon sa pamagitan ng pagsagot ni Simon Pedro. At siguro may agam-agam ang kanyang mga kasama. Teka muna, parang si Pedro pa. No? Ay Kung babalikan natin ang mga nangyayari kay Pedro, kung estudyante, hindi ito papasa. Kung ito'y isang apprentice, kung ito'y isang nasa OJT, ay hindi ko ito i-hire. Natatandaan niyo ba? Kung binasa natin, two weeks ago yata yun. Itong si Pedro, ito ay nagbalak na Sumunod sa Panginoon, nang ito ay lumalakad sa tubig. Subalit, dahil sa kanyang takot, dahil sa hindi gano'n katibay ang kanyang pananalig, ay siya ay unti-unting lumubog. At kung ifa-fast forward natin, aba eh marami pa na tila baga itong si Pedro ay walang kwalifikasyon, walang kredibilidad. Although, may isang bagay na mahalaga doon. Nung siya ay tinawag ng Panginoon, siya ay sumunod kay Kristo. At hinayaan niyang ang Panginoon ang siyang maging gabay ng kanyang buhay. And dumako tayo sa sagot. Anong sabi? Kayo po ang Kristo. Ang anak ng Diyos na buhay. Aba, nakatama. Nakatama si Pedro. At ang kanyang sagot ay maituturing natin na isang sagot ng taong ginabayan ng Ama. Ginabayan ng Diyos ginabayan ng Espiritu. Bakit? Eh, hindi nga halos makatama ng sagot. Hindi nga halos maitama ang kanyang masidhing pananampalataya sa Diyos. Eh, kalulubog nga lang nito sa tubig. But then, anong sabi ng Panginoon? Well, mapalad ka, si anak ni Jonas. Sapagkat so, ang katotohanan ng ito ay hindi inihayag sa iyo at sino mang tao kundi ang aking amang nasa langit. At ang pagpapahayag ng ito ay sinundan pa ng Diyos no ng pagbibigay ng susi ng kalangitan. O kaya may mga imahin tayo dito sa atin sa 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 atin, sa Shrine ay may imahin tayo ni Pedro na may hawak ng susi at malimit ganoon kung hindi manok may manok na katabi ay may hawak na susi at yun ang naging pasimula ng isang pamumuno isang pagtatalaga ng Diyos na ikaw mula ngayon ay ituturing ng mga kasama mo na siyang mamumuno itinuturing ng Diyos na siyang katiwala sa kanyang binalak na pagliligtas sa sangkatauhan. Subalit so dito rin natin makikita na sa lahat ng kahinaan, sa lahat ng kakulangan, ay nagtitiwala pa rin ang Diyos sa tao. Subalit so, ang pagtitiwalang ito ay dapat ay bigayan. Na tayo rin ay magtitiwala si Pedro ay nagtiwala na siya ay gagabayan ng Panginoon. Kasi human standard human siguro nature ay kulang kapos. Subalit so, ang lahat ng ito ay napupunuan dahil ang tunay na siyang gumaganap ay ang ating Panginoon. Tayo ay ginagamit niyang instrumento. Tayo ay ginagamit niyang kasama. Subalit ang lakas, ang kapangyarihan ay nagmumula sa Panginoon. Ito ang pinapakita sa atin ng mga pagbasa na may itinalaga, na tao ang Diyos at ang taong ito, mga taong ito ay nagtiwala. Hinayaan nilang ang kapangyarihan ng Panginoon ang siyang maging gabay nila upang may sakatuparan ang naisin ng Diyos para sa atin. Nandito ang Diyos, nasa simbahan, nasa mga namumuno. pinapa pa nga ito, eh, hindi ba? Naalala nyo noong 2005, namatay ang Santo Papa John Paul II. At we are already in the era of the internet, the era of the multimedia. Kaya naipakita sa atin ang mga kaganapan. At may mga ilan na may agam-agam, ilan na siguro ay may pangamba na ano kaya ang mangyayari sa simbahan ngayong ang itinuturing nitong puno dito sa lupa ay sumakabilang buhay sa katauhan ni John Paul II. At alam niyo po, dahil nga sabi ko kanina ay very ano na, uh, kalat na, laganap na ang mga pagbo-broadcast ng na nangyayari higit sa lahat ay sa Roma, sa Vatican ay tayo rin ay namulat doon sa tinatawag na conclave, pamimili at matagumpay na naisalin ang pamumuno kay Benedict XVI. No? At dahil dito ay nakita ng marami na bagamat namatay si John Paul II at tila may puwang na dapat punuan ay hindi man lamang na pariwara o sabihin nating napahamak ang simbahan. Bakit? ang Diyos naman ang in charge. Si Jesus ang in charge. The Spirit of God. Ito ang patuloy na gumagabay at nagpapalakas sa ating simbahan. At ito, ang katuparan ng sinabi ng Panginoon noong namulat ang mata ni Pedro sa pamagitan na rin ng biyaya ng tulong ng Ama na nakilala niya. Hindi lang nakilala, kundi naipahayag na, na ikaw, Jesus, ay Mesiyas. Ikaw, Jesus, ay Kristo. Ikaw, Jesus, ay anak ng Diyos. At nung siya ay bilang isang leader, isang pinuno, ay ginabayan na siya ng Diyos. At ang kapangyarihan ng pamumunong ito ay naisasalin, na ipapasa, ng walang agam-agam, walang takot, walang pangamba, sapagkat si Jesus ay laging kasama ng kanyang simbahan. At ano ito para sa atin? Eh, tayo na may hindi mga santo-papa. O hindi tayo ako, okay, baka ako hindi maging santo-papa. gardener dyan sa amin, sa seminaryo. At sa inyo, tayo, mga nakikinig sa live stream nito, mga laiko, tayo rin ay tinatawag ng Diyos. Tayo rin ay inihiling na ipahayag ang tunay nating pagkilala kay Jesus. Ipahayag sa pamagitan nating salita, at ipahayag sa pamagitan ng ating mga gawa. At lahat tayo ay inaatasan ng Diyos nagumanap sa ating kanya-kanyang mga tungkulin bilang isang kristyano. sa ating buhay sa gitna ng crisis na pandemic na ito nawa ang ating pamumuhay ay siyang magpaalala sa mga tao na tayo ay naniniwala na tayo rin ay nagpapahayag na tayo rin ay sumasagot sa tanong ng ating Panginoon, sino ba ako para sa iyo? At sa pagtugon natin ay kalakit ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon na ating ipinahayag bilang Mesiyas, bilang Diyos, bilang Hari, bilang siyang namumuno sa ating buhay. At ganap or ating gawain ating ganapin ang tungkulin na iniatas sa atin bilang isang Kristiyano. Sabi ko ngay ang pagpapahayag tungkol kay Kristo na siyang Diyos sa pamagitan ng ating mga gawa, mga kabutihan, mga mumunting pag-aalay ng sarili para sa kapwa. At higit sa lahat ay sa ating pagsasabi, pagsasalita na Panginoon, Ikaw nga, Ikaw ang Panginoon, ikaw ang Kristo. Ikaw ang anak ng Diyos na buhay. So, hindi na tayo takot na ano bang isasagot natin. Dahil nandito naman ang Ama, nandito ang Diyos na siyang gagabay sa atin, na si Jesus at sundin ang Kanyang mga iniatas para sa ating lahat. Amen. Thank you.